Pag siya ang kumakanta, kinikilabutan ako. It's the start. See? It sounded like a child. Umiiyak na nga ata si Sarah, ano? So ano mga kakabsat? Welcome back to our channel. Sa lahat ng mga fans ni Vanjoss, kaway-kaway kasi nakarating na nga itong si Vanjoss sa Grand Finals, sa Final Showdown. So lahat ng mga taga-Pangasinan, lahat ng mga Ilocano, lahat ng buong bayan ng Pasinggan ay proud na proud sa iyo, Vanjoss. So ngayon tayo ay magre-react sa kanyang naging huling performance bago ang Grand Finals. Na ang kanyang kinanta ay Makita Kang Muli, na ang dinig ko ay napaiyak niya ata si Coach Sarah sa kanyang ginawa. Tara, mag-react na tayo. Bawat sandali ng aking buhay, pagmamahal mo ang Kinikilabutan ako. Bakit palaging pag siya ang kumakanta, kinikilabutan ako? ng hangin hindi magbabago. Teary-eyed na ba si Sarah doon? Tingin, pangako natin sa may kapal na tayo lamang sa habang buhay maghintay. Very controlled ang boses. Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Yeah! Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, Napaka-innocent ng boses niya dito. Ano? lahat ay gagawin. Nice one. Makita kang muli. Here we go. Build up. Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y Ito na yung expect natin. pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita kang Oh. Nice one. What a performance! Oh, umiiyak na nga ata si Sarah, ano? Grabe naman! Pinaglaban ang pag-ibig. Okay. Coach Leia. Okay. Bago natin marinig yung sasabihin ni Coach Leia, ito muna yung aking naging observation. Sige, ipagpahintulot yun na yung aking naging observation. Mas gusto ko yung first part ng kanyang kanta. Napaka-suabe, napaka-smooth, napaka-innocent ng kanyang boses. Medyo nung nasa half na ng kanta, nandun na nga yung pasabog na ginawa niya. Pero for me pero hindi siya ganun kaswabe, pero nandun pa rin yung tatak ng Vanjoss talaga. Okay? So ngayon, panoorin natin kung ano naging reaction ng mga coaches. Para sa akin, yung pinaka-paborito kong parte ng kantang to, yung sa performance, yung umpisa, nangingibabaw yung puso. So, wow. So impressive. That was gorgeous. Yeah. Maraming salamat. Thank you very much, Coach Bamboo. Hey, what's up, man? Ako nag-agree ako with Coach Leia. It's the beginning. It's the start. See? It sounded like a child. It sounded, may innocence yung doon yung pagbabato. So, congratulations for that moment. No? Thank you. You're welcome. At natanungin naman natin kung anong naramdaman ni Coach Sarah sa kanyang napanood na performance mula sa iyo. Coach. Umiiyak talaga siya.
impressive kang mga awit, pero this is the first time na pinaiyak mo. Sobra kong naramdaman lang yung pagmamahal. Oh. So yun na. Tapos na. Okay, so ito yung huling naging kanta niya bago siya makapasok ng final showdown. So, ito nga, Vanjoss, you make us all proud dito sa Pangasinan. Go for the gold. Naniniwala kami sa iyong kakayahan at sa guidance ni Coach Sarah, makukuha mo yung title na The Voice Kids ngayong taon. So good luck sa iyo. We are rooting for you. We are very excited to watch you sa final showdown at lahat ng mga taga Pangasinan ay suportado ka. So good luck, good luck, good luck. Kasi hindi rin biro yung mga makakalaban mo, sina Sid, sina Carmel, talagang ibang klaseng mga singers din sila. So lahat kayo ay equally talented. So ito na nga, pinagdarasal namin dito sa Pangasinan na ikaw yung makakuha ng title. So if you like this video, don't forget to subscribe, like, and share.